Oo, pero madalas sa klase yun. Mabilis kasing kumulo yung tiyan ko. So, namamahay ako. Napansin ko, ngayong Lunes, puro tae yung topic ko. Kaya nga eh. Oo, diba? Hindi, pero kasi kapag late ka naman or absent, diba? Kapag ang dinahilan mo, tiyan mo, parang wala namang aalma dyan. Oo, sige, amuyin mo. Oo. Sama-sama tayong lulubog dito. Ikaw ba? Na-experience mo na yan? Ay, oo, very recent. Alam to nila Ma'am Nicole. Syempre kasi papaalam ko sa kanya. Siya yung boss eh, 'di ba? Muntikan na akong masunugan. Ay, hala. Sa kondo. Okay. Oo, ang nangyari kasi noon, medyo tanga ako. Alam mong hindi pa marunong magluto. Okay. Sobrang init nung kawali. Kawali. Na may mantika. Tapos parang natatakot na ako kasi ang tindi na nung usok. So ngayon, inano ko sa gripo na tubigan. Rule pala yun. Magliliyab daw yun kapag nabasa nga ng tubig. Dapat tela ng basa Oo. Yan. So, buti ka mo merong fire extinguisher doon. Social. I know, right? May fire extinguisher. Ang ginawa ko, nasprayan ko lahat, buong kondo. Wow! Oo. Ang galing mo doon. Kaya nga. At least maaga ang Pasko. White Christmas. Oo. So, ayun, binidyoan ko, pinicturean ko, sinend ko kay Ma'am Nicole. Emergency talaga yun. Yun talagang emergency. Pero ang pinaka-importante nito, Robin, siya na iligtas ka. Awa. Oo. At kumusta? Magkano bayaran mo doon? Secret na lang. At ang pinakamahalaga doon, meron tayong resibo. May pruweba. Tama. Diba? Kasi maraming mga nag-emergency ka mo. Ay, emergency po yung aso ko na ganyan. Pero walang pruweba. Oo, tas, ay may allergy po ako, pero galisin ka lang talaga. Hindi ka kasi naliligo. Ayun. At sure tayo, dahil Lunes ngayon, kakatapos lang ng mahabang bakasyon, marami dyan na late talaga. Ay, legit yan. Diba? Kaya eto, Kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang huling dalawang uri ng taong Late! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Mumuna, ito ang mga dramatista. Hoy, Jessa! Hinanap ka ni Ma'am Robin Shena. Kausapin ko raw niya sa office niya. Hala, bakit naman daw? Ngayon lang naman ako na-late na sa tanang pagtatrabaho ko dito Yun, malay ko. Basta kausapin ka raw niya. MG, ano sasabihin ko? O sige, wait. Ay nako, hahanginan ko muna tong mata ko. Practice ako. Yes, come in, Jessa. I need to talk to... Ambulansya. Robin Shena, sorry po na late ako. Yung nanay ko po kasi kinailangan ng tulong sa bahay. Single mom po kasi siya. Iniwan na kami ng tatay ko. Ako na lang ang tumata yung breadwinner sa amin. Jessa, breadwinner. Breadwinner. Oo. Ay, huwag niyo po akong pagalitan. Hindi ko po kaya mawala ang trabaho kong ito. Kailangan ko po ng pang-resume. Jessa, hindi naman ako galit. Bakit niyo ba ako pinapatutuan tuloy? Pinapatawa. Kasi ipopromote sana kita. Ayun po ba? Ay, naku, ang tagal ko nang inihintayan, ma'am. Hinihintay niyo pang malita ko at mawala ng gana sa trabaho bago niyo ako i-promote. Ano na? I'm sorry, Jessa. May sinasabi ka? Wala po, ma'am. Salamat, overwhelmed ako. Ayan. Pag mga ganito yung katrabaho mo, nakakatakot eh. Oo, parang mga krung-krung. Oo nga pero mga dramatista. Legit to. Totoo. Ito naman talaga kasi ang pinaka-umi-epekto, I would say. No, kapag daw late ka, kailangan atakihin mo ang emosyon ng nila. boss mo. Oo, pero kung kami magiging boss mo, hindi yan uubra. Kaya nga. We done that. Ano nga yan? Ilang beses Been na. there, done that. Yeah. Tsaka pinakamahalaga again, resibo. Resibo 'Di ba kaya nga dapat, hinihingi yung medical certificate, Yan. 'di ba mga pictures na hindi na Google o hindi na AI. Tapos galis pala nung aso nyo. Anyway, that's number 1. Punta pa tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa, ito ang mga kulang. Uy, bro, bakit ngayon ka lang? Na-traffic lang, bro. Alam mo naman, ayoko nang nagmamadali. Uy, pero may fairness sa'yo, may kape ka pang take out ha? Siyempre, bro. I need to start my day right. Wow! Okay ka.
Hoy, go to my office. Mag-usap tayo. Come on. Okay. Uy, bro tawag ako ni boss. Wait lang Sige. Lagi ka na lang late, Mar, ha? Ano ba nangyayari sa'yo? Wala naman, boss. Chill lang naman ako. Hindi pwede yung ganyan-ganyan, yung chill-chill na ganyan. Magtrabaho ka ng maayos kung ayaw mo. Kung ayaw kong ano? Ayaw kong malaman ng office mates natin na may relasyon tayo. Pina-blackmail mo ba ako? Bakit? Nakakainis ka. Ang cool mo talaga. Ano? Kaya gusto kita ilak mo yung Diba? pinto. Gusto mo yan, diba? Mga kulang, may relasyon pala sila. Kaya malalaman niyo yan kung sino yung mga office mates mo na parang okay lang na late. Oo. Hindi na papagalitan. Kasi magtaka ka na kung bakit ang tagal-tagal ka usapin sa opisina. May nangyayari pala. Tapos grabe yung langit-ngit sa mga cubicle. Ay, nako, alam namin yan. Galawan ni Konya. Diyos ko, nakakatakot yung mga ganito. Pero ayaw man nating isipin to kasi syempre bawal to may HR ka dito Tama. Pero may mga gantong nangyayari talaga. Di ba, Oo. Konya Bicolano? Tawa-tawa ka dyan. Uy, legit to pero ang importante nito dapat nagtatrabaho ka lang ng tama. At saka yun nga, dapat wala talagang office room. Oo, kasi ang opisina, yan dapat ang pinapasukan, hindi ang katrabaho mo. Ay nako, pumasok na lang kayo ng tama kaysa mapaghinalaan kayong may relasyon ng boss. Oo nga. Nako, anyway, Kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at may gusto kang ipa-shoutout na office mate mong baka may kachuchu. Shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials, mga broski, at Konyo Bicolano. Siya, Kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits Sa buhay-buhay. Naglag ako doon. Eto, yung susunod nating kanta. Ayan. Para to sa mga sinungaling. Ay, hala! Oo. Lalo na sa mga kunwaring late dyan. Yan. Kung ano-anong rason ginagawa. Pero kung saan-saan lang naman pala pumupunta. Kaya nga. Yan. Alam ko yan. Hehe. Oo, di ba? By Ed Sheeran. Ay, naku. Honestly. Siya, Kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your uragang broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara. Kape. Tara kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara kape. Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Shena.